Ito na po yung ating mga bagong miyembro. Pero siguro ay congrats po kay Madam, ang ating po magaling na teacher dyan sa Catanduanes. Na nag-order lang po ito ng isang box. I think more than a week ago for her father na hirap po makalakad kasi I think na mild stroke na. At maganda sa nangyari sa kanyang father. Then ikwento niya po sa kanyang tiyo, sa pamilya ay nag-avail po ngayon ng 8 boxes na Mega 1. So siya po ay nasa package 3 na po siya, package 3. Si Madam Maria Linda. Okay, Maria Linda Borja. Yan. From Catanduanes. And also congratulations sa ating nag-avail ng package 1 sa Unilevel na si ang kanyang Facebook account ay Noybim Melina Geriba Banyas. Congratulations. At ganoon din po ay congratulations kay retired soldier, Amazing Ariel Gonguna. Ayan. Ito na po pinili niya ng produkto yung kanyang beloved mother. Congratulations also. At yung po mga iba ay hindi pa kompleto yung kanilang package. At sila po ay dadagdagan na lang para po makasama sa Unilevel program natin that will start most likely this coming July. Okay, congratulations sa inyo and may your tribe increase. At marami po kayong matulungan para magkaroon ng magandang kalusugan at magkaroon ng magandang negosyo na pwede pagmalaki sa inyong pamilya, sa inyong sarili, pang retirement, pang negosyo, pang kalahatan na po. Yan ang kagandahan natin. So yan po ang aking masasabi lang po sa inyo. This is now. This is it. This is it. Wala na po itong ito na po ang ligasiya na aging pong hinahandog sa sambayan ng Pilipino, especially sa Bicolandia. Yan. Kaya ano po ninyo ito? You grab the opportunity or else you will be sorry throughout your life. Throughout your life. Because here you are a pioneer. Here we have one of the best products in the world. Amazing 4, namely Miracle C Mega Multiply in Mega 1 or Mega 1. Mega 1, our flagship product. Mega 1, our flagship product because it has 21 unique natural ingredients. Nandiyan na po na loaded with vitamin C, loaded with antioxidant, loaded with immune booster, loaded with for overall health. Kaya po 21 ingredients po yan with 675 mg aprobado ng FDA since 2019. At the same time made in Florida, USA. Yan. Walang itulak kabigin, puro kabig ng kabig dahil nga po ito ay alam ninyo ang mangyayaring napakaganda sa inyo. Sana po ay inyo po itong sunggaban na. Yan. May tumatawag po sandali. Sino po sila? Sino po sila? Good afternoon po. Yes, nasa programa na po tayo. Ano po tayo ngayon? Live sa PBND-CGB. May IP live tayo. May nadalawa. Ano po, sino po sila taga-sign at ano po ang inyong kailangan? Dok, tatanong ko lang po kasi po, kung bukas po kayo bukas. Bukas tayo bukas hanggang alas 6. Media or alas 6 lang or 5:30 kasi may programa tayong 5:30 to 6:30. Then Sunday 8 to 12. Kaya bukas tayo. Pasyal na po kayo dito, more or less mga 10. Ha? Okay? Ayos. May nagtatanong kung bukas tayo bukas. Bukas po tayo. We are open tomorrow. Wala pong problema yan. Siguradong bukas po tayo. Ayan. Okay, so yan po sinasabi ko na sa inyo. This is it. Diba? This is it. This is my legacy. Wala pong problema yan. Sigurado. This is my legacy yan. Agi pong hinahandog sa bayan ng Pilipino.
Kung kayo po ay naniniwala, maraming salamat. Kung hindi po, kayo po may problema, hindi po ako may problema. Be the change, di ba? Be the change. Yan po ang ano natin. Kung kayo naniniwala, you mean everything to me. Di ba? Kung hindi kayo naniniwala, I'm sorry, my love. Kung kayo'y magkasakit ng malubha, hindi ninyo ako masisisi. Kasi po ako'y palaging nagpapaalala sa inyo. Araw-araw na lang po, kahit mawalan po ako ng boses, dahil mahal ko kayo. Nakita na ninyo yan. Sabi nga ni Sir kanina, yung retired soldier, ito po kasi hindi makadumi. Uminom po siya ng Amazing 4, ay gumaling na. In 1 week lang daw nakadumi na siya ng regular. Pero hinintuan niya. Kako sir, huwag mong hihintuan ang pampahaba ng buhay. O ngayon, lalong-lalo ng kako, mayroon tayong uni-level program. Kahit isa lang na magaling mong leader, ay pwede na po kayong kumita ng royalty bonus pang habang buhay. O ay ganun ba, Dr. Joey? Oo, kako sir. Ang dalawang pera, 2,000 lang. Kako sir, yung 4,000 kulang pagbalik mo. O sige, Dr. Joey, di ba? Ganun pala, may magandang negosyo pala ngayon. Hindi po yung multi-level, hindi po binary. Uni-level. Kinintuan mong tatay mo, kinintuan mong kapatid mo, kinintuan mong anak mo. Yung tiyahin, tiyuhin mo, pinsan mo, mga kaibigan mo, nag-member, hanapin mo na sumagaling, sumahilig magnegosyo talaga. Di ba? Yung iinumin mo later on, ano na? Di ba? Di ba? So, di ba napakaganda po yan? Yan po ang sinasabi ko sa inyo. Dito ay, ang maiwanan po dito dahil matigas po ang ulo ninyo. Di ba? Pag matigas ang ulo, anong ginagawa niyan, Miss Ana? Inuumpog pa o minamasahe? Kaya kinukurot daw. Kasi matigas ang ulo Hindi sa atin naniniwala. And natulungan po natin sa kalusugan, libo-libo na po yan. Hindi lang po siguro 10,000. Pero sa kayamanan, wala pa. Konti pa lang na kita. Gusto ko po, ang wish ko, sa totoo lang, marami sa atin ang kumita ng 100,000 a month pataas. Diba? After a year or two. Siguro yung mga magagaling talaga after a year. Katulad ni Madam Maria Linda Borja. Pwede po yun. Nakikita ko kasi yung mga magagaling talaga Iwan ko si Miss Migawan Arlene Pabilonia kung pwede ito kumita ng more than 100. Palagay ko pwede rin. Basta po talaga siya ay dibdibin niya. Di ba? Pero yung iba, it's remain to be seen. Kasi yung iba, ang daming dala-dala. Merong may migawan ng napagagaling. Oh, Dok, magaling talaga. Mamaya may dala naman ng tubig. Mamaya may dala naman ng panghaplas. Mamaya kung ano na may load na naman. Ay wala. Wala po yan. Maniwala po kayo sa akin kasi po ako matagal na sa negosyo. Ako kasi, one-man woman. Pag iyan, tinudo ko po yan, one-man business. Ganun po yan. Hindi ka pwede maging jack of all trades. Mahati po ang oras ninyo. Yan, maniwala po kayo sa akin. Kaya ako mas gusto ko ang tulungan yung mga walang alam. Kasi nakikinig. Teachable na tinatawag. Pero yung mga marami ng alam nako. Kasi Dok, sayang din yung 100. Ang 100 mong sayang, nawala sa 1,000. Hindi ka marunong na arithmetic. Ang alam mo, puro subtraction, di ba? Dok, sayang naman Anong sayang? Sayang yung oras mong ginugol dyan. Di ba? Ako ba asinso ba kung marami akong hawak? Di ba? Hindi tayo asinso. Kaya tingnan mo ang radio ko lang, PBN DCGP. Kasi itong alam kong makakatulong sa atin ng husto, ng tama, ng sobra-sobra. Diba? Kasi kung dami-daming radio program, from dito, takbo na naman ako, Diyos ko. Ang hirap yata. Diba? Diba? Tama ba ako? So ngayon,
kayo po, nasa inyo po yan. Okay, maliwanag. Yung kumikita po kayo sa mga trading or whatever, yan, okay naman po yan. Pero yan po, hindi po yan maglalas ng 50 years. Pero ang unilevel po natin ito, once binasbasan tayo ng Panginoon, pagdasal natin ng mayat maya, 100% na perfect ang ating system at nakakuha tayo ng magaling na mga leaders. We have to create more leaders. Ay maniwala kayo, kahit 50 taon pa, ang kumpanya natin still alive. Di ba? Okay, maliwanag po. So, ang liwanag na sinasabi ko sa inyo ay napakaganda. Di ba? Sabi nga ni Lula Basyon, alam mo, Dok, nagsanit ang aking tiyan. 70 plus na po ito sa ginubatan. Nagsanit po ang aking tiyan. Sabi niya, nagsanit po. Oh, alam mo, uminom ako kasi lagi ako nanonood sa inyong nakikinig sa iyong radio program. Araw-araw yan. Nagsanit ang aking tiyan. So, uminom ako, sabi niya, uminom ako ng usad na kapsul ng Migawan. Isang basong maligam-gam na tubig. Pero sabi niya, mga 30 minutes, wala pa. 1 hour, wala pa. Masanit pa rin. Pero sabi niya, naalala ko na wala palang overdose. Ang sabi niya, uminom muli ako, Dok, ng isang usad na kapsul ng Migawan. Isang baso ulit na maligam-gam na tubig. O sabi niya, after siguro several minutes, nawala. Nawalang parang nagwala halong bulan yung nawala yung aking sanit sa tiyan. Kaya sabi niya, ang galing talaga, Dok, ng iyong Migawan. Kako, Lola, ang sinasabi ko, totoong-totoo po, hindi pa ako nambubula. At this age of mine, na tayo maraming tagahanga, tayo gagawa pa ba ng hindi maganda? Diba? Diba? Kaya sinasabi ko, iyan, sabi ko, iyan sana. Thank you so much, Lola Basyon ng Ginobatan, na kayo naniwala sa akin na ang sinasabi ko po dito, puro katotohanan lamang. Ngayon, Lola Basyon, ang gawin po ninyo, ikwento ninyo dyan sa mga lahat mong kapamilya, kamag-anak, kapitbahay, kakilala, kamo mag-join na at mag-member, mag-join sa Unilevel business plan natin na darating ng July para po lahat tayo ikikita. Lahat po, lahat. Ganun din si Nanay Sipakas, 88 years old. Nanay, yung Unilevel natin, yung mga binili mo, kinount ko na, may pre-membership ka na. At so, yung may hardware po dyan sa Malilipot, ay bumili uli, ay i-member ko na rin. So, meron na po kayong isang leader na magaling. Okay. So, yan po, ay si Nanay Sipakas, matagal na yung umiinom ng ating Amazing 4, ating Amazing Trio, Amazing 4. Ang paborito niyan, Mega Choco, yan, Amazing Juice, yan. Then, ito pong Berry Soap, minsan yung Amazing Coffee Mix, di ba? 88 years old na yan si Nanay Sipakas. She celebrated her 88th birthday. Ito pong May. I think May 2. May 3. Yan. Okay. Maliwanag. So sana po ay tayo po ay hindi magkamali. Sana po tayo ay matulungan ko kayo sa magandang kalusugan kasi mahirap po kayo magkasakit lalo na may pandemic because of the COVID-19. Punuan po ang hospital at mas malaki po ang charges ngayon. Okay. Maniwala po kayo sa akin. Ngayon, kung kayo you want to take your chances, ma-hospital kayo, nag-bill kayo ng kalahating million or 1 million, nasa inyo po yan. Samantalang dito sabi ko nga, 6,000 na membership, may 2 boxes na kayo Migawan. Kung 8,000 po natin, may promo tayo, 3 boxes na po yan, di ba? Okay, so pwede ko po gawin ng ganon. Pero mas maganda po yung membership na 20,000 kasi po maganda po ang iyong kikitain. Mas maganda po yung 60,000. Mas malaki ang kikitain.
Mas maganda po yung 120,000. Mas malaki ang kikitain. Mas maganda po yung package sa 250,000. Kasi mas malaki ang kikitain ninyo at discount. Mas maganda po yung 500,000 na package na 40% ang discount ninyo. At napakaganda, napakalaki ng iyong pag-asang kumita. At mas maganda po yung center na package sa 1 million kasi po lahat ng miyembro doon po sa inyong grupo may kita ka. Kahit doon pa Luzon, Visayas, Mindanao, kahit overseas pa. Diba na pa? At ang iyong discount, 45%. At kayo na po yan magpapalago sa Masbate, sa Catanduanes, sa Sorsogon, sa Camarines Sur, sa Naga, Camarines Norte, di ba? Ganun po yan. Okay, maliwanag. Bukas pa ho ang center saan? Catanduanes, dito po sa Masbate, Sorsogon, Naga, Camarines Sur, dyan po sa Camarines Norte. Dito po sa Ligas, dito po sa atin, sa Ligaspe, pwede po dyan sa 3rd District, pwede po dyan sa 1st District, di ba? Okay po maliwanag. Tabaco, pwede po yan. Dito naman, Ligao, di ba? Ligao and other towns. Yan, pwede mong hawakan. Okay, maliwanag. So yan po magandang balita. Sinasabi ko na po sa inyo, kung mayroong pera kayo sa bangkong natutulog, i-capital na ninyo sa center na 1 million. Ihiramin lang po ninyo within, may ibabalik po ninyo within 1 to 2 years. Within 2 years. Maaring 6 months, pwedeng 1 year, pwedeng 2 years. Maximum. Pagugulungin na lang natin ang kinikita ninyo. Okay po ba? Di ba? Naniniwala po ba kayo? Kayo po ba ay kayo naniniwala po ba sa akin o ayaw ninyong maniwala? Kung ayaw ninyong maniwala, I'm sorry, my love. Pero kung kayo naniwala, you mean everything to me. You are the answer to my lonely prayer. You are an angel from above. Nako, anghel na bumaba sa langit. Bumaba sa lupa na galing sa langit. At sila po ay naniwala sa Unilevel business program ng Miracle Health Corporation. Yeah. At maraming matutulungan, marami pong aasinso dito. Okay. Sana tayo ay maraming may tulong po sa inyo. Okay, maliwanag. Yan. Okay, maliwanag pa sa sikat ng araw bukas. Okay. Sana yan na po ang pagkakataon natin na tayo ay maraming matulungan. Matulungan dahil po nangangailangan ng sambayanan ng tulong para po we can wipe out, we can fight diseases and poverty. Yan, di ba? Yan po ang problema ng sambayanan eh. Mga karamdaman at kahirapan. Yan po ang aking diyan po na ako focus. Focus na po ko, hindi lang sa kalusugan, hindi lang labanan ng mga karamdaman, pati kahirapan. Kaya please pray for me. Please pray for me. We have to pray to God, Jesus Christ, di ba? Para tayo po ay patnubayan niya, para tayo po ay samahan tayo sa ating krusada. Okay, maliwanag po. Maliwanag pa sa sikat ng araw bukas. Salamat po, Lord Jesus Christ. Di ba? Okay, maliwanag po yan. Maliwanag po yan sa sikat ng araw bukas. Hindi na po tayo magpatumpik-tumpik pa. Okay, hindi na po tayo magpatumpik-tumpik pa sapagkat gusto po natin matulungan kayo lahat. Dahil po ang pagtulong, it is a privilege. It is a privilege and opportunity. Di ba? Kung kayo po ay naniniwala na pagtulong is a privilege and opportunity, maraming salamat. Kung hindi kayo naniniwala, I'm sorry, my love. Di ba? Pero kung kayo naniniwala, you mean everything to me. Di ba? Okay po ba yon? Okay po ba yon? Okay. Okay po ba yon? Di ba? Okay. Okay. Di ba? So, ayan po magandang balita. Sapagkat ang magandang balita ay ay dapat ito po ay pinubunyag. Ito po ay pinapamalita sa buong mundo. Di ba? Sa buong mundo. Di ba?
At sana po kayo ay naniniwala na ang magandang balita ay pinamalita sa buong mundo. Di ba? Kung kayo naniniwala, maraming salamat. Kung hindi po, I'm sorry, my love. Yan, di ba? Pero kung kayo naniniwala, you mean everything to me. Okay. Para tayong si LeBron James. Yan, 34 feet, sabi niya. Nakapasok ang kanyang tira. 3 points. So, siya nagpanalo sa Lakers laban sa GSW. Di ba? Di ba? So, ngayon ay malalaban na sila saan? Sa 7 games kontra sa saan to? Phoenix Suns ata. Yes. Once sa manalo, advance sila sa second round. Once sa manalo, advance sila sa third round. Once sa manalo, sa championship, sa Western. Once sa manalo, sa championship sa NBA. Once manalo, naku, back-to-back champion. Yan, di ba? Yan lang po yan. Ibig sabihin, focus. Ibig sabihin, may commitment tayo. Okay. May commitment. May commitment para tayo ay, okay. Di ba? Di ba? So, ganun po yan. Di ba? Okay. May commitment. Kayo po ba may commitment? Di ba? May commitment po ba kayo? Para kayo ay gumaling sa iyong mga karamdaman, sa iyong pamilya, sa inyong mga kamag-anak, sa inyong pong mga kaibigan, kapitbahay, di ba? Kung may commitment kayo, maraming salamat. Kayo po ba ay may commitment para umasinso sa buhay? May commitment po ba kayo? Kung kayo po ay may commitment, maraming salamat po, di ba? Okay, maraming salamat, kayo po ay may commitment. Kung wala kayong, yan po lang aking masasabi para umasinso na ang sambayanang Pilipino, di ba? Mas maganda po ang umaasinso ang sambayanan. Di ba? So yan po ang di ba? Di ba? Okay. Okay. Salamat ng sobra. Yan po ay aking masasabi sa inyo. Di ba? Ito na ang pagkakataon natin. Yan po ang pagkataon natin na umasinso. Okay. So lahat pong may mga karamdaman, we are open tomorrow as early as 9 o'clock. Don't forget hanggang 6 o'clock. At doon po sa may mga katanungan, just contact me sa 0998-975-8121. 0998-975-8121. Yan. Okay po. 0998-975-8121. Yan. Yan na po ang aking masasabi sa inyo. At sana po ay kayo po ay matulungan ito. Sana po kayo ay sana kayo ay dito sa ating last hurrah. This is my last hurrah. Ito ating Unilevel business program. At we have a very powerful products. Ang Amazing 4, Miracle C, Mega Multi 5 and Mega 1. Or ang ating flagship product na Mega 1 with 21 very powerful ingredients na nagpapalakas po sa ating immune system. Nagpapalakas po sa ating immune system para po malabanan nito ang mga pathogens katulad po ng mga bacteria, microbes, fungi, parasites, mga viruses, at even yung cancer pong nagmo-multiply na. Di ba? Even mushrooms po nagmo-multiply na. Yan. Okay, so yan po ang magandang balita. Yan po ang magandang balita. Sana po ang magandang balita, Sana ang magandang balita ay pinagpapala. Ang magandang balita ay dapat po, Dapat po ay, sana po ang magandang balita ay, opo,
talagang po. Ah, ah, okay, di ba? So, ayan po ang magandang balita. Ang Mega One for a Mega Healthy You. Kung wala po kayong karamdaman, walang-wala. Once a day for prevention. Pag medyo may kaunti, merong cholesterol twice a day. Pero pag mga dalawa na, may cholesterol, may diabetes pa, 3 times a day. Pag medyo mabigat-bigat na, 4 times a day. Pag mas mabigat, 2 cups, 3 times a day. Pag mas mabigat pa, 2 cups, 4 times a day. Paano kung cancer na, Doc? 3 cups na, 4 times a day. Paano kung stage 4 na? Ay, alatsamba na tayo, 4 cups. 4 cups, 4 to 5 times a day. Di ba? Or amazing 4 na. Di ba? So, yan po ang mga ano natin. Yan po ang ating mga pwede natin pong, sabi ko nga, ano ang kailangan mo? Di ba? So, ano ang gusto mo? Ma-hospitalize? O uminom habang buhay ng gamot na walang pakundangan? Kaya po yung kidney, yung creatinine, tumataas na? O umiinom ka ng gamot? Pero ang ano po ninyong vitamins, natural. Mega One. Kasi, sabi nga, ang gamot mo nga, synthetic drugs na, may chemical. Vitamins mo, synthetic pa rin, may chemical pa rin. So, ano mangyayari? Di ba? Oh, mag-repel po yan. It will not attract. Kailangan po may attraction, di ba? Sa magnet. Oh, the same object, it repels. Different objects, it attracts. Yan. And it will attract para tayo ay magkaroon ng magandang kalusugan. Okay. Nasa science po yan eh. Ngayon kayo po, nasa inyo po yan. Sinasabi ko lang po sa inyo ang dapat gawin. Okay, maliwanag. So gusto po makipag-ugnayan sa atin, just text or pwede po basahin inyong mga text. O yung mga call po ninyo, mga legitimate calls. Pwede po nating basahin yan. Di ba? Para naman kayo po ay matulungan natin sapagkat po ang pagtulong natin ay nasa ano po, it's an opportunity, di ba? Oh. Di ba? Ganun po yan mga kaibigan. Di ba? Kung di ba? Oh, yan po ang yan po ang masasabi ko lang po sa inyo. Di ba? Para po naman ay matulungan ko kayo. Okay, maliwanag. So, yan po ay magandang balita ko po sa inyo, di ba? Oh. So, anong sinasabi dito? Anong sabi nila? Oh, anong sinasabi nila? Di ba? Oo. Anong sinasabi nila? Good evening po everyone. Yeah, good evening. Watching from Ligao po. Jen Salis Buenavente. Yan. Thank you so much. Thank you so much. Okay, paalayo nito. Thank you so much amazing. Amazing Jane po yun eh. Amazing Jane. Diba? Yan, di ba? So, yan po ang sinasabi natin. You mean everything to me. Di ba? Okay. Magandang balita po ito. Meron tayong mga new listeners. Mga new listeners po tayo. Malalayo na. Malalayong lugar, di ba? Oh. Okay. Di ba? Oh. Shout out, hello sir, good evening po sir. Shout out po from Ligao Albay po. Amazing Jane Salis Buenavente. Yan, di ba? Okay, shout out ko na po kay madam. Yes. Good evening po, Doc.
God bless. Amazing Ermalin de la Cruz from Bacacay, Albay. Oh, good evening po, Doc. Amazing Shirley Cinco, Buniti ng Legazpi City. Ito po yung may anak na Americanized. Yan, di ba? Oh. Di ba? Ang share po hindi sa groups. Ang share hindi lang sa groups, dapat sa ibang sa ibang grupo. Outside groups, di ba? Outside groups ang dapat para marami makakaalam ng ating Okay, di ba? Mhm. Di ba? Good evening po, Doc, from Amazing Joby Loyola Country. Yan. Di ba? Okay. Mhm. Puro puso-pusuan na lang kay Amazing Maria Lourdes Barbadillo Lauren. Sangkatutak na puso. Salamat sa puso mo. Amazing Janelle Grace P. Aquinte. Good evening everyone. Good evening din po sa inyo. Good evening po sir. Shout out sa Salag family here at Panoypoy, Kamalik Albay. O sa mga Salag family po. Nagpapa-shout out si Amazing Juan Blaso Salag. Yan. Okay na po. Diba? Okay. So, yan na po ang masasabi ko. Salamat po sa inyong lahat. Okay. So, tuloy-tuloy na po tayo sa ating programang Kalusugan Bayanihan, Serbisyong Natural at ang ating pong napipintong business plan, ang Unilevel. So, mag-avail na po kayo mag-avail. Ang pinakamababang package ay 6,000 at ang pinakamataas na package is 1 million. Yan. Diba? Kung ako po, hanapin ko 1 million. Wala akong 1 million, maghanap ako ng maraming 1 million. Ang laki ng kikitain ko. Diba? Kami lang natin mayroon kang 5 million sa bangko, rami natin 1 million. Diba? Tapos pa-announce kay Doc Joey na mayroon tayong center sa isang lugar. Diba? Okay, maliwanag po. Maliwanag pa sa sikat ng araw. O ko pala si Dr. Shika, nasa America right now. Dr. Shi, pasalubong namin pag-uwi mo. Joke lang, okay? Keep safe and stay happy and lovely. Yan. Nakausap natin, highly siya. At optimistic siya dito sa ating Unilevel program. At mayroon pa pala produkto dyan sa Seidel Drugstore or Pharmacy. Dyan po sa beside Siga Hospital, dyan po sa Tabaco City. So yung po mga nangangailangan ng Amazing Formiga 1 and other products, mayroon pang produkto ang Seidel Pharmacy beside po ng Siga Hospital, dyan po sa Tabaco City. Yan. At optimistic po siya, nakausap po na rin yung si Madam Bilen na siya po ang lagi nasa Seidel Pharmacy at si Ma'am Joy na magaling po itong yung supervisor nurse diyan po sa Siga Hospital. Okay? So ayan po, sa mga taga-Tabaco, you can purchase products. Dalhin lang po ninyo ang inyong pong discount card. Good evening po, Doc Ching. Good evening din sa iyo, Amazing Cherry Bisin. Yan, good evening. Alam po sa lahat, musta ka, pati sa Gabos, taga-Buhi, Camarinesor, Turalde family. Yung mga taga-Turalde family, nagpapashoutout po si Amazing Sammy Turalde. Musta daw kayo lahat, Gabos, taga-Buhi, Camarinesor. Yan, wow. Diba? Okay, malayo ito. Diba? Malayo ito. Diba? Diba? Maganda po ito. Malayo. Yan ang gusto natin, mga malalayo na kasama natin. Yung mga Camarinesor, diba? Na natin ngayon ay nakukuha natin yung mga malalayo, diba? Opo, bukas po Sabado si Doc. Yan, Sabado, bukas. Kaya bukas, Sabado. Mag-purchase na kayo ng Mega 1. Diba? Sabado tayo bukas. Puso-pusuhan mo na. Bukas po kayo ng pag-Saturday. Yes, Amazing Marilyn
Luzon, Austria. Austria. Yes, bukas na po tayo. Oh, we are open. We are open na, we are open. Di ba? Ano na tayo ngayon dito? Talagang, ano natin dito? Sisipagan lalo natin. Yung masisipag, aasinso. Yung hindi po masisipag, ay bahala na kayo. Malayo po. Talagang malayo yan. Ang ano. Di ba? Ang buhay Camarinesor. Yan. Di ba? So yan po ang masasabi ko lang sa inyo. Ay talagang tayo ay napapalaban na. Napapalaban. Di ba? Sana Doc, makarating din kayo dito sa buhay. Walang problema po yan. I'm one text away. I'm one, video ko lang po tayo. Nakarating na tayo. Di ba? Ako po hindi pa nakakarating sa Catanduanes. Pero si Madam Maria, yung ating Linda Borja ay, nakabili na ng siyam na boxes na Migawan. Di ba? Manood lang kayo, makinig lang kayo. Pagkatapos tawagan ninyo ako, ay marami na ako magagawa para sa inyo. Hindi naman kailangan ng personal. Di ba? Hindi kailangan personal na magkita-kita tayo. Pagdating na wala na yung coronavirus, pwede na po yan. Di ba? Don't worry. Ang importante, makainom kayo ng Missing 4 or ng Migawan, di ba? Yan po pinaka-importante. Kasi kung antayin ninyo, ay mahirap po. Paano pala kung hindi ako nakapunta dyan, ay hindi kayo iinom ng Amazing 4 or Migawan. Kayo po may problema. Kayo po ang mawawalan, di ba? Kayo po ang mawawalan at pag kayo nawawalan ay sayang. Malaki po ang mawawala sa inyo. Kalusugan na maganda. Pag nawalan kayo ng magandang kalusugan, delikado ang buhay ninyo. Pag delikado ang buhay ninyo, sino ang sisisihin? Hindi po ninyo masisisi si Doc Joey. Kasi nagpapaalala po ako tuwi-tuwi na. Di ba? Di ba? Nagpapaalala po. Yung ang hindi ako nakikita, malalayong lugar, nag-a-avail eh. Di ba? Kayo pa kaya na nakikita ninyo ako maya't maya. Di ba? Okay, maliwanag. Sana po ay inyo pong naunawaan. Kung naunawaan po ninyo, maraming salamat. Kung hindi, I'm sorry, my love. Di ba? Sana po huwag tayo mag-sorry. Di ba? Sana po ay huwag tayo mag-sorry. Di ba? Dahil po ay ang pag-sorry ninyo ay baka hindi ko matanggap kasi wala na po kayo sa mundong ibabaw. Di ba? Okay, maliwanag po yan. Maliwanag pa sa sikat ng araw bukas. Amazing 4 and Migawan are very powerful po. Talagang very powerful yan. Talagang wow na wow yan. It's validated, proven, and tested. Proven and tested. At ang kaganda, natural. Hindi nadadamage ang kidney. Yan, di ba? Kasi wala nga pong side effect. Tingnan po ninyo ang mga vitamina na may synthetic, tingnan po ninyo ang kakapal. Sa amin, tingnan po kahit 675, hindi makapal. Di ba? Kayo na po ang bahala. Mag-isip-isip. Ngayon, kung samahan po ng synthetic drugs, wala pong problema. Pero sasamahan po ninyong vitamins, ito na nga po, kung 21 ingredients na. Di ba? So bakit mo pasasamahan pa ng iba? Andyan na. Andyan na yung gusto ninyong para kayo magkaroon ng magandang kalusugan, di ba? Di ba? Andyan na po yan eh. So wala na po tayong masasabi pa. Andyan na. Okay. You mean everything to me. You are the answer to my lonely prayer. You are an angel from above. Yan, di ba? Di ba? Saan kayo makakakuha ng ganon? So ito na po. Di ba? Ayos na. Di ba? Ayos na.
Oo. Sana ay hindi kayo magkamali. No, di ba? Oo. Kung hindi po kayo nagkamali, maraming salamat. Oo, di ba? Kung kayo po nagkamali naman, ay wala po tayong magagawa sa buhay. Kasi ganun talaga ang buhay. Minsan nagkakamali. Pero po ay ang pagkakamali ay ano? Ang pagkakamali ano? Ay yan po ay ano? Ay malaki po yan na hindi magandang pangyayari. Kaya po dapat tayo ay ano? Tayo ay ano? Oh, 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 di ba? Di ba? Sana po ay dito na, ay kayo ay hindi na magkamali. Dito na natin ibuhos lahat. Ibuhos na lahat natin sa Amazing Puror Megawan, sa kalusugan, at ibuhos na natin lahat ang ating magagawa sa MHC Unilevel Business Program. Yan. At ito po sabi ko nga, unahin natin prayer kay God, Jesus Christ, then action. Kwento ng kwento. Uminom ka ng 2 weeks pa lang, nakakalakad ka na, kwento. Sinong kwentuhan mo? Siyempre, mahal mo sa buhay muna. Mahal mo na sa buhay. Kapatid mo, magulang mo, anak mo, pamangkin mo, tiyahin mo, tiyuhin mo, lula mo, pinsan mo, andyan muna. O katrabaho mo, associates mo, diba? Kamoy, try ninyo. Okay kay Papa, okay sa akin, try ninyo. Walang mawawala. Pera lang po yan. Ang pera po, hindi sa atin yan. Pinahawakan lang sa atin ng ating dakilang Panginoon. Pag wala na po tayo sa mundong ibabaw, hindi po natin madadala yan sa ating paruroonan. Kaya ang perang yan ay gamitin po natin para sa ating kalusugan, sa ating happiness, at para po makatulong pa tayo sa maraming tao, lalong-lalo sa ating pamilya, kamag-anak, kaibigan at kakilala. Di ba napakaganda yan? Yung iba kasi, kaya sinasabi tayong idolatry, kasi bilang ka ng bilang ng pera, pasok lang ng pasok, savings, pinapabayaan po natin buhay natin. Ayaw natin uminom ng mga makakatulong sa ating kalusugan. Pero pag nagkasakit na, uubusin yung pera, bumalik lang yung magandang kalusugan. Di ba ano yan? Anong matatawag niyan? Ayaw kong sabihin. Hindi ko naman sasabihin, tanga tayo niyan. Hindi pa ako nagsasabi, anong tanga? Di ba? Di ba? Yung kinikita po natin, yung iba, ilagay na sa ating pamilya, yung mga pagkain, di ba? Masustansya. Yung iba, sa supplement, dito po sa Megawan Amazing 4, mag-membro na po tayo para may lifetime discount at meron kayong lifetime na negosyo. Na napaganda, meron kayong lifetime na na royalty bonus once na nakuha kayo ng mga business partners. Kahit isa lang na magaling. Kung isa, every week, napakagaling. Kung isa lang habang buhay, okay lang. At least may isa. Pero isa, every week, yan po pinakamagaling. Sumunod is isa every other week. Or isa every month. Diba? Okay, maliwanag. Kung isa every day, napakagaling ninyo. Talagang ako sa inyo. Talagang bilib na bilib ako sa inyo. Diba? Okay, maliwanag po. Sana po naintindihan po ninyo ako kasi gusto ko lang po kayo matulungan. Because ang pagtulong po sa kapwa, it's a privilege. Yan, di ba? It's a privilege. Di ba? Ang mahirap, hindi ka nakakatulong pagkus ikaw ang tinutulungan. Yan po ang mahirap. Di ba? Okay, nakukuha po ba natin? Sana ay inyo pong natutunan, may kunti kayo natutunan sa akin pong di ba? Meron po kayong natutunan sa aking mga sinasabi ngayon sa programa po natin ngayon because dahil nga po ay gusto natin makatulong po sa inyo. Di ba? Iyan po pagtulong, it's a blessing po yan eh.
Diba? It's a yan po ay it's a blessing for us. Kaya po ay oh, ano yan Robert, kasi tayo ngayon ay nasa programa na tayo ngayon, live tayo ngayon sa PPNDCGP. Ano ba may tutulong sa Mr. Robert, Amazing Robert ng Leyte? May magandang balita ba? May magandang balita. O, kaya nga, 5 to 6. Bukas, sabihin mo sa akin, i-text mo, kasi may programa pa tayo hanggang 6:30, okay? Pinasok lang kita kasi malakas ka sa akin. Kasi you are from Leyte. Okay ba, bye? Okay, bye? Okay, bye? Okay, okay. Ayos. O, binabati ko mga taga Leyte ha, taga Samar. Okay kayo, bye? Okay, salamat. Salamat doon. Tumawag sa atin ang Leyte program. Ang Leyte program na sila po ay nag-o-offer ng programa nila. Ang gagawin po natin dyan ay ang gagawin po natin dyan ay i-hook up sa atin, di ba? Kaya yung mga po dyan, bukas nga pala May 22, mawawala ng tubig from 7 a.m. to 9 p.m. dahil sa NGCP power interruption as in unserviceable daw ang Genset Can Beldairo. Yan, di ba? Ang panawagan ay very powerful, magaling na broadcaster na si BP Henry Masida ng PPNDCGP. Okay. So yan po ang magandang balita. Ay hindi pala magandang balita, ay mawala ng tubig. Wala tayong magagawa dyan. Di ba? So, kaya mag-ipon na ng tubig. Mag-ipon na po kayo ng tubig. Mag-ipon na ng tubig kasi mawawalan tubig po ang Legazpi from 7 a.m. to 9 p.m. Kaya mag-ipon na at conserve water. Okay. So lahat po ng may mga karamdaman, payong kapatid, huwag po nating tiisin yan. Umiinom ka ng synthetic drugs, ng synthetic na vitamins, naka-6 na buwan ka nang, wala pa rin. Ang kailangan po ninyo, uminom na ng Amazing 4 or Omega 1 at mag-member na kayo para sa ating Unilevel program this coming July. Ipagdasal natin na kayo gumaling at later on, kayo po ay kumita ng substantial o ng malaki dito sa atin para naman kayo ay yung iinumin ninyo later on ay libre na. Diba? Okay. So yan po ang magandang balita natin sa inyong lahat para kayo po ay matulungan namin sapagkat ang pagtulong, sabi ko nga, it's an opportunity kasi ang sinasabi ko sa inyo na ako ang gusto ko makatulong sa libo-libo or hundreds of thousands na tao sa kalusugan, ganun din po financially. Diba? Even financially. Ito si Sir umabol, nagpumili. Ano sir binibili mo? Amazing 3 or Amazing 4? Yan. Okay. Yan, di ba? So ito po mahabol si Sir. Di ba? So ganun lang po talaga yan. Talaga may humahabol. Di ba? Kasi ang kalusugan po ay hindi po yan sinisit aside. Sapagkat pag sinit aside po natin yan, Miss J, bigyan mo na rin siya ng application form yan para later on, magkaroon din yan sa Unilevel. Di ba? So, yan po ang magandang balita ko sa inyo, mga minamahal kong kaibigan, kapatid. Kayo, mahal ko. Ngayon, kung ako po mahal ninyo, salamat. Kung kayo po naman ay hindi kayo masyadong believe sa akin, hindi naman kayo I'm sorry, my love. Di ba? Di ba? Pero talaga ako po ay naniniwala ko sa aking ibuturan ng aking puso na mahal ko po kayo. Di ba? Di ba? Okay po. Sana ay tayo magmahalan na lang. Sapagkat ang pagmamahalan ay maganda po yan. It's contagious. Di ba? It's contagious. Ang pagmamahalan is contagious. Di ba?
Ang hindi nagmamahal ay hindi po hindi contagious. Di ba? Okay. Naniniwala po kayo? Oh. Okay. Aha. Mhm. So, ito na po. Ito na. Sige po. Sige. Humabol kayo. Humabol. O, di ba? Humabol tayo ng humabol. Di ba? Humabol tayo. Oo, humabol tayo. Sapagkat maganda po ang humahabol sa magandang balita. Okay? Sa magandang balita ay magandang humahabol. Oh. Di ba? Kailangan po proven and tested. Ang mga produkto natin, proven and tested. Ang unilevel natin, hindi pa proven and tested kasi mag-uumpisa pa lang sa July. Okay, maliwanag. Pag sinabi ko po yan, totoo po yan. Di ba? Di ba? Okay, maliwanag. Sana kayo ay naniniwala. Kung kayo naniniwala, you mean everything to me. Di ba? Ganun po yan. Kung kayo naniniwala. Di ba? Di ba? Kung kayo po naniniwala, ay di ba? So, yan po ang magandang balita. Di ba? So, sabi ko nga sa inyo, ay talagang talagang wala na tayong pa dyan masasabi. Okay. Di ba? Wow, di ba? Yan po ang masasabi natin. Di ba? Okay. You mean everything to me. Yan. So, we have 6 minutes to go para po sa ating programang Kalusugan at Bayanihan. Serbisyong Natural. Yan po ay ating pong masasabi ko lang sa inyo ay ito na ang pagkakataon para tayo ay magkaroon ng pagkataon malabanan ang mga karamdaman at kahirapan. At of course, with our amazing 4 Mega 1, ang ating mga healthy drinks, amazing coffee mix, Mega Coffee, Multi-5 Coffee, amazing juice with miracles and collagen, ang berry soup natin, ang ating Slimmers Rice, di ba? And of course, yan, unilevel program para magkaroon tayo ng royalty bonus. Pero yung royalty bonus, di ba? Kahit makakuha ka lang ng isang tao na yung partner, di ba? Kung marami kang partners, madali na, malapit kang maabot ang iyong mga pangarap sa buhay. Yan, di ba? So, yan po ang magandang pagkakaiba. Okay, so ito na po, ito na ang masasabi natin. Sana po ay hindi na tayo magkamali sapagkat ang pag nagkamali pa tayo sa buhay, wala na tayong pupuntahan pa. Di ba? Okay. Sige. Oo. Sige, bigay mo na. Okay. Para masayahan si Busing. Okay. Sige. So yan, sige, natin yan. Okay, so no problem, be happy. Ang problema ay, lahat ng problema po sa mundong ibabaw ay meron pong solusyon. Okay. Ang solusyon po natin ay Ang solusyon natin, uminom, gumaling, mag-maintain, ikwento, tumulong, sa pamilya, kamag-anak, kaibigan, kakilala, kapitbahay.
at kumita ng ano ang ibig sabihin kumita sa ating Unilevel business program, lalo na ang tinatawag nating ay tinatawag kanina tayong bonus, yung bonus na panghabang buhay, royalty bonus. Pero ang bonus natin, every month, may bonus tayo. Samantalang sa trabaho po, ano ang bonus? Sa trabaho po, once a year ang bonus. Bibira po nagbibigay ng Ito. Di ba? Okay po ba? Gusto po ba? Sino po sa inyo gusto magkaroon ng royalty bonus buwan-buwan? Sino po? Pwede bang mag-royalty bonus ng 500, 1,000, 3,000, 5,000, 10,000, 15,000, 20,000, 30,000, 50,000, 100,000 or more? Yan. Sino po? Sino po ang gusto? Pero pag sinabi ko ang gagawin ninyo, gawin ninyo. Magtulungan po tayo. Hindi po pwede ito. Gusto lang ninyo, wala kayong gagawin. Ano sabi ko? Ano po ang sabi ko? Prayer and action. Or prayer with action. Diba? Prayer with action. Dasal, unahin natin si Lord, Jesus Christ. Kasi nagbibigay sa atin ng grasya Action. Ang action ko, Lord, ito, pinapaliwanag ko sa kanila. Kahit po nakikita naman po ninyo, minsan ay nahirapan tayo, inom muna tayo ng tubig. Diba? Okay po ba? Ayos po ba ito, sir? Ayan. Prayer with action. Kung hindi kayo sa akin naniniwala ng prayer with action, I'm sorry, my love. Pero yan po ang katotohanan. Yan po ang sikreto ko ng success. Prayer and action or prayer with action. Di ba? Okay, maliwanag po. Okay. So, yan po masasabi natin. Prayer with action. Di ba? Okay, maliwanag. Maliwanag pa sa sikat ng araw bukas. Di ba? Ano pa? Ano yan prayer with action. Di ba? Kung kayo po naniniwala, ay napakaganda. Kung hindi naman kayo naniniwala, ay wala akong magagawa. Wala akong magagawa. Kasi po hindi kayo naniwala sa akin. Di ba? Di ba? Okay. Prayer with action. Yan ang ating gagawin dito para tayo ay umasinso. Malabanan natin ang mga karamdaman at kahirapan including COVID-19. Di ba? So, ang kailangan lang po, mag-text sa atin 0998-975-8121. 0998-975-8121. Bukas po tayo bukas, alas 9 hanggang alas 6:30 ng hapon. And of course, yan po sa mga taga-Ginobatan ng Karatig Bayan, pwede rin po kayong mag-avail ng ating Mega One Amazing for other related products. Yan po sa ating stockist kay Miss Arlene Pabilonia. Kontakin lang po ninyo sa 0946-051-9050, 0946-051-9050. At doon po sa aking gusto sa aking Facebook account, Joey Bitito, open close parenthesis, Joey, or Doc Ching Bitito, may second account. So mga minamahal kong kapatid, kababayan, kaibigan, associates, at lahat kayo, ay tapos naman po isang oras nating talagay sa programang Kalusugan Kabayanihan, Servisyong Natural. Babalik po kami bukas, same time, 5:30 to 6:30. Ito po ang inyong kaibigan, inyong kapatid, ang Big Brother ng Sambayanan na si Dr. Bitito. Sabi, maraming salamat, magandang gabi, God bless to everyone, and I love you all.